Ay. Tuwing uuwi ako, tuwing titigil ako kotse namin, lahat ng jeep, lahat ng kanto, Pinoy, ikaw ay Pinoy. Once upon a time. Yes, yes, Ay, yung yes. mga nakalakihan nating programa sa ABS-CBN, siya po ang nagsulat nun. When you talk to us, mga artists, you're more interested in our story so that when you write songs for us, mas may hugot. Correct. But yung sarili mong life, pang teleserye. Dapat Ay. sulatan mo ng kanta. Dapat sulatan mo ng kanta. Lalo na yung pinagdaanan mo. May father issues. Paano mo i-describe yung childhood mo growing up? Tatay ko, mahilig uminom. Hindi healthy So, yung relationship. Hindi healthy. Pero si mama ko, mahal na mahal niya si tatay namin. Pinagtatanggol niya. Sabi niya, hindi, mabait yung tatay niyo. Anong Ayun. klaseng fulfillment yung nakukuha mo when you're able to launch a career of someone because of your song? Sobra akong napaproud sa kanila. Sobra akong grateful kasi part ako ng story nila and part ako ng pag-build ng success nila. Hindi na talaga mapipigilan si Jonathan after ng Resorts World, may bago. Delia D. Yes, ano siya, it's a musical featuring the songs that I've written in The hits of Jonathan Manalo. Talaga. in the last 20 plus years. Ayoko na nga magbilang. Grabe, no? Parang kailan lang. 24 years to be exact since my first secular song. So, kung 24 years, technically like 2001. Yes, 2001. Oh. Pero nagkamit tayo 2005. 2005. Pero nag-meet na tayo ng mga bata tayo. Nung bata Kinukwento ko- tayo. Pero yung parang meron na tayong connection. Oh, yes. Parang every week kasi nun, sa Correct. first season ng Pinoy Big Brother, every week may awarding kami. Every week, gold, platinum, double platinum, triple platinum. Kung maaalala po ninyo, nung nagsimula ang Pinoy Big Brother noong 2005, tuwing uuwi ako, tuwing titigil ako, kotse namin, lahat ng jeep, lahat ng kanto, Pinoy, ikaw ay Pinoy. Sabi ko, grabe talaga itong katan to. Naging national. Pati yung dance step. Pati Yeah. dance step, naging anthem. Ginamit sa lahat. Even sa labas, sabi ko nga, ginamit sa loob ng bahay ni Kuya at lumabas sa bahay ni Kuya. Pero before Pinoy Big Brother, isa sa mga remarkable na works ni Jonathan Manalo, Once Upon a Time. Yes, yes, Ay, yung yes. mga nakalakihan nating programa sa ABS-CBN, siya po ang nagsulat nun. Tsaka yung Taratena. Tapos nagulat ako, I was reading about it. Ang laki din pala ng naging reach nung song na yun dahil si Senator Loren Legarda used it. Yes, naging youth-oriented show siya eh. The year after na manalo siya sa Himig Handog sa Makabagong Kabataan, hosted by Senator Loren Legarda. So, Grabe, siya, oh. values-oriented show para sa kabataan. Kaya Yes. naging anthem din siya ng mga kabataan. Before kami magkasama sa Pinoy Big Brother, marami ng mga songs and I'm sure pag narinig nyo, part ng childhood natin, yung mga songs na sinulat ni Jonathan Manalo. But I got to know you on a deeper level reading your story. Siguro dahil composer ka, songwriter ka, when you talk to us, mga artists, you're more interested in our story so that when you write songs for us, mas may hugot. Correct. But yung sarili mong life, pang teleserye. Dapat Ay. sulatan mo ng kanta. Dapat sulatan mo ng kanta. Lalo na yung pinagdaanan mo. Paano mo i-describe yung childhood mo growing up? Nung lumalaki ako, syempre, mas close ako sa mama ko kasi nakita ko sa kanya yung pagiging responsableng head of the family. Pag nire-recall ko, wala akong fond memories of my dad. Hindi kami naging close kasi nga, hindi siya, for me, nakita ko na si mama yung nagdala ng family, nagtaguyod ng family. Tatay ko, mahilig uminom. Although gumagawa siya ng mga, mekaniko kasi si tatay ko, so pinapagawa yung mga sasakyan sa bahay. Pero siguro earlier sa relationship nila ng mama ko, baka better. Pero yung kinamulatan ko na, hindi na siya okay, mahilig uminom, tapos inaaway lagi si mama. Hindi healthy So, yung relationship. Hindi healthy. Pero si mama ko, mahal na mahal niya si tatay namin, pinagtatanggol niya. Sabi niya, hindi, mabait yung tatay niyo. Kahit hindi yun ang Kahit na nakikita hindi nyo. yun yung nakikita ko, hindi ganun yung visual ko.
Pero si mama kapag kinukwento namin sa kanya yun ngayon, ayaw niya nang alalahanin those things. Kasi nga, ang gusto niyang maalala is yung the good things about Ang galing ng babae, tatay no? namin. Physical ba ang tatay mo? Naku, siguro magugulat si mama na I'm actually talking about this. Pero kasi love na love namin si mama. And I just like to honor her for her strength, for her love sa buong pamilya namin. Kasi nakita namin yung magkakapatid. And kahit na maraming times na nakita kong pinagbuhatan siya ng kamay ng tatay namin, never nawala yung love niya. Kaya yung mga bata, yung pagmamahal nila mas lumalalim sa nanay, no? Kasi nga, yun yung na-witness mo sa nanay mo. Siguro yung mga experiences mo na yun, nakatulong yun sa pagsusulat ng kanta. Yun, sinabi din to sa akin na yung sina Moira, yun nga yung gift ng songwriters to be natural empaths and na i-channel yun into something. Sa case ko, na bilang empath, na i-channel yun into writing lyrics and creating melodies. Kailan nagsimula yun for you? Nung bata ako, talagang ang pastime ko gumawa ng songs. Naalala ko pa ganito yung kanta namin. 1, 2, 3, 4, oras! Oras! Oras ay mahalaga. Tugudugudugudugudug. Oras! May drums Oras. pa. Tulong ko nga naman. Oras ay mahalaga. Simple lang. Mga ilang taong ka na nung ginagawa mo yung mga ganun. 5 ako, naalala ko nun. Ayun, yun yung laro namin. Ano yung mga musical influences mo nung time na yun? Sino? Ang radyo namin sa bahay, bawal makinig ng mga secular. Yung secular music. Ang pinapakinggan lang namin, 702 DZAS. So, lumaki ako sa gospel music, na Filipino gospel music, which is papuri. Tsaka yung mga praise and worship songs. Like? So, yung mga Sandy Patty. Sandy Patty! Oh my gosh! Tapos yung mga Maranatha, yung Sandy mga Patty. praise and worship, mga Don Moen. Don yan. Moen! Diba? Yung mga Give kinakanta sa thanks. church. Yes, yes. Yun yung music na kinalakihan ko. And the only artist na pwedeng pakinggan sa bahay na secular is si Sir Gary V. Alam mo, pareho tayo. Gary V, yung mga Take Me Out of the Dark, My Yes, Lord, and Shout for Joy. Shout for Joy. Kasi nga, okay, pasado Tsaka sa bahay. Search and yun. Know. Yes. Yung mga kanta niya. Letting Go. Letting Go. Sayawe ang sayaw. Yes, ganun nga. So, nagsimula ka na maggawa ng mga kanta. Naisip mo na ba na ito yung career na gagawin mo? Hindi. For me, it's creative expression. Habang lumalaki ako, hindi ko naisip na magiging trabaho siya. Parang ang iniisip ko sa music will become my outlet. Kumbaga, self-expression. Gusto ko Tsaka lang parang music is therapy eh. Oo. Pero ito ang nakakagulat kay Jonathan. Magna cum laude in PUP. Yun nga, advertising and public relations yung kinuha Magna ko. cum laude. I was actually ready na ako to work. And then suddenly, nangyari yung himig handog sa makabagong kabataan na competition ng ABS-CBN. And then sumali ako kasi sabi ko, magpapahinga muna ako kasi ayoko muna magtrabaho, napagod ako mag-school. Nagpasa ako ng entry ko sa himig handog. Yun nga yung Taratena. Taratena. And then nagulat ako kasi I'm the only amateur. Ang mga kalaban ko niyan, sina Kuya Junji Marcelo, Uy. Mike Villegas, Uy. Jimmy Antiporda. Uy. So, lahat talaga. The veterans. Yes, the veterans of songwriting competitions. So, ako yung pinakabago doon. Ako yung pinakabata. Ayun, so ako yung nanalo doon kasi ako yung kabataan. Paano mo sinulat yun? Sinulat ko yun kasi yung time na yun yung nagkaroon ng EDSA 2. Sinulat ko yung song na yun na capture yung energy of the youth movement nung time na yun. So, sabi ko nga, perfect talaga na magsulat ng kanta kapag totoo yung pinanggagalingan. And that came from me as a youth of that time. Yun yung energy natin noon na turned into a song. So, nung nanalo, anong feeling? Nung nanalo ko, marami namang hingi ng song sa akin. Gawan ko ng song yung ultimate favorite artist ko of all time, Sir Gary V. I was able to write a song for him already. Sa album niya na Relevance, What You Want yung title niya. Pwede niyong i-check in sa Spotify. What Anong You feeling Want. nung na-meet mo si Gary V? Pinapakinggan mo siya nung bata. Bilang isang batang Christian na siya lang yung pwedeng pakinggan sa bahay, para din siyang another grand prize for me. Kasi I'm already able to work with
one of the heroes Icons. that I look up to, 'di ba? Icon ng industriya, 'di ba? And then hindi lang siya once, naulit pa na maraming beses kasi I've produced several theme songs for him. Tapos nung nanalo ka, parang nag-snowball na yun, sunod-sunod na. Paano ka naging formally sa ABS? Exclusive ba right away or 2000 nag-freelance ka pa? Dun sa 2001 to 2003, hindi pa ako exclusive. Kasi 2003, nakapag-Metro Pop pa ako. Yung Yung GMA. yung last na Metro Pop ng GMA. Nanalo din kami niyan. Si Kyla yung interpreter ko. I was one of the prize winners. Anong noong song? 2003. Buti na lang. Oh my gosh, pick ni Kyla yan. Yes. Noong 2003, naging exclusive na ako with ABS. Paano ka na-assign to write dun sa Pinoy Big Brother? Ang original talaga na intention sana is i-localize yung theme song of Big Brother. Endemol. The original franchise. franchise theme song of Endemol. Meron, hindi mag-fit kasi nung kausap nga namin si Direk Loren nung time na yon, sabi ni Direk Loren, kailangan natin ng something na Pinoy, na yung sensibilities ng mga Pilipino, mailagay dun sa song. So, yung lyrics dun sa first line pa lang, lahat tayo'y mayroong pagkakaiba. Sa tingin pa lang ay makikita na iba't ibang kagustuhan, ngunit isang patutunguhan. Diba? So, very Pilipinas. Ang dami nating disagreements, diba? Iba-iba yung approach natin, iba-iba yung vision natin kung paano ba mapapabuti ang Pilipinas. Pero sa dulo ng lahat ng ito, ang gusto lang din naman natin ay mapabuti tayong lahat. Iba-iba ng approach. Pero at the end of it all, magkakaisa naman tayo towards the common goodness of everyone. Pero after that, parang wala na. Na-cement na yung Jonathan Manalo, the composer, songwriter. Ano yung feeling na naabot mo yung pangarap mo? Laging overflowing of joy coming from the heart. Kasi all dreams that I haven't prayed for, sabi ko, I did not pray for each and every dream na nangyayari. Pero si Lord ang galing. Kinakalkal niya yung heart. Sabi mo nga, basta approve kay Lord and you're walking with Him, titingnan niya yung mga desires ng heart mo na approve sa Kanya and He will make it happen for you. In His time. Yeah, in His diba? time, and gugulatin ka niya. Sabi ko, nangyari ito, sasabihin na lang, Lord, ang galing mo, alam mo. Di ba pag na-reach mo na yung dream mo, the challenge becomes bigger. And the pressure becomes heavier. Yes. How do I write another song that can speak to the hearts of the listeners? Sa totoo lang, mahirap yung sagutin yung question na how can you maintain a certain level of success? You cannot answer that eh. Kasi for me, ayokong i-attribute yung success ko because of the things that I've done or because of the hard work that I've given my craft. Kasi for me, si Lord talaga eh. Si Lord yung magbe-bless ng kung ano yung ginagawa mo. And kapag masyado kang naging conscious sa maintaining your success, dun ka mawawala sa balanse mo. Anong biggest frustration ng isang songwriter? Ang dami kong songwriter friends and lagi kong sinasabi, ang nakikita kong common frustration nila kapag yung song ko wala namang nakikinig. Hindi nag-hit. Or hindi naging successful. Ang basihan ng successful is maraming views, maraming streams. So pag ganun, naano na sila, hindi na sila, kumbaga nagiging uninspired. Kapag ganun ang measurement mo sa success, talagang hindi ka mai-inspire. Dati nagkaroon din ako ng ganong mindset. Medyo na-distract din ako. Hindi naman tayo mga perfect beings. Ang encouragement ko lang sa lahat ng songwriters, keep creating and creating and creating and be happy with the outcome of your creation. Yun na yung happiness. Nakagawa ka ng song. Mapapagod ka talaga kapag hindi pinanggagalingan ng joy yung just creating it. Yun eh. And then Gets everything ko. else will just follow. Kapag authentic yung pinanggalingan ng nagsulat. Tapos, collaboration pa yan kung paano in-interpret ng singer. Mhm. May mga ganun ka na ba na sinulat mo na parang hindi na-interpret ni Tony Gonzaga? Para si Tony Gonzaga ata yun. Tin, bakit naman ganyan? Hindi na-interpret na maganda.
Kay Shireen Reyes na lang sana to. Pero kasi kapag magaling na singer, tulad ni Tony Gonzaga, Naku, ano naman tayo, Jonathan. Ewan ko naman sa'yo talaga. Ewan ko na. I-check nyo yung kanta namin ni Tin, isa sa mga ginawa kong power ballad in a Mariah Carey fashion. Yung Power of the Dream. Isa yan sa mga, Alam mo, from the record vault. ko yun, parang galit na ako kay Jonathan. May time talaga nag-recording. Alam ko, napapansin mo yun. Kasi bigla siyang stop, isa pa. Sabi ko. Naalala mo yun? Naalala ko kasi Alam ko sobrang hirap nararamdaman talaga mo ng kasi song. sumisilip na ako na parang Regine na lang, wag na lang. Si Regine na lang kontakin. Pero hindi ko ba kaya matagal yan. tayo mag-record? Matagal tayo mag-record. Pero patient ka sa akin. Hindi, pero kasi pag nakatrabaho niyo si Jonathan, isa sa biggest strength mo, Mhm. hindi mo bibitawan ang isang line, isang word sa kanta. Ulit. Ang hilig niya, yan ang favorite niya. Isa pa. Tin, isa pa. Ang ganda yun, pero isa pa. Ang ganda. Isa pang version. For ang ganda. safety. Safety. Parang 10 safety na yun Para may pagpipilian lang ako. Sampo na yung pagpipilian mo Si Jonathan, pag nakatrabaho nyo, hindi siya nagre-rely dun sa, sige, ayusin ko na lang yan. Sobrang pet peeve ko yung artist na sasabihan ako ng pwede na yan. Pwede na yan. Ayoko na makatrabaho tong artist na to kasi nagsasettle siya sa pwede na yan. Kasi ikaw ang nagsulat, so meron kang vision. Diba? Minsan ang vision ni Jonathan sa kanta, Mariah Carey ata Pero Tony Gonzaga Uy, yung pero kakanta. i-check niya yung Power of the Dream, ha? Parang talagang Nasa hindi na Spotify natin yan. Anong Ayun. klaseng fulfillment yung nakukuha mo when you're able to launch a career of someone because of your song? Sobra akong napaproud sa kanila. Artists like sina Eric Santos, sina Shireen, yan sina Yeng, sina Moira, sina Angeline. Sobra akong grateful kasi part ako ng story nila and part ako ng pag-build ng success nila. So ito babanggitin ko tapos I will ask you, what does this mean to you? Over 75 multi-platinum and 100 gold certifications from the Philippine Association of the Record Industry, PARI, ranked 140th among the world's top music producers as of March 5, over 8 billion streams across all songs that he has produced in his 24-year career from his debut hit Taratena to Beanie's Blooming. When you hear those achievements, how does that make you feel? Grateful, pero I always watch myself to not sound and look mayabang kasi alam ko na temporary lahat. Lagi ko naiisip na all success and lahat ng kung saan tayo nilagay ni Lord, kung saan tayo binilas ni Lord, it's also a test sa'yo bilang tao. Tinetest din ni Lord yung character mo. And Lord, thank you then for giving me this character na nache-check yung sarili, na wag maging boastful, that acknowledges that this is all a blessing from God. Thank you very much, Jonathan Manalo. 24 years of music and magic. Ayun nga, sabi nga ni Lord baka mamaya matupad yung dream ko of working with a certain international star na laman ng heart ko, di ba? Biglang tumatawag ay, ba't nalaman ni Mariah yung number ko? Diba? Mariah. Yun na, baka mahimatay ka na pag talagang na-reach mo na yung level na yun. Siya na talaga yung tatawag. Jonathan, please naman. Write naman a song for me. Can you write a new Christmas song for me? Ay, parang, mamatay na.